Nagkatawan tao sila lang at kaya ang pinag-usan ka ng Yerken at pinagpasahan niyo po sa Pilato. Ipinako sa krus na matay binauna na sa rona ng may mao na may katong araw ng pagmulimakit sa langit. Nalukluksa ng Diyos sa mga makapangyarihan sa lahat na nagmumula pa rin tumupong sa robot na tinatawag sa mga sampalatan ng sa Espiritu Santo. Sa banal na simbang katolika na may kasamang banal sa kawalan ng kasalanan sa pagkakoy magmuli, ang iyong matinataw may buhay na walang hanggan. Amen. Aramat na magsadamabis ka, abit-abit maguguman kung magumatami-tami-tami kung Salvador. Sikot di stadium mo, sikirim propos, torpos mo yung kuryong tuwang mong talong-tuwang mong may sa rota sa ito pamaram. Sato-sato ba sa home in the base, na dyan binumas mo naging libro yan. Pasok. Pasok. Pasok sa gamutin mo. Aplusan mo. Gamot. Gamutan mo. Bilisin mo. Tanggalin mo yan ha. Ano linagay mo? Tagalog ka! Alisin ko na. Alisin mo na. Oo. Anong linagay mo? Tubig. Tubig sa Hangin. Okay, gamutin mo. Alisin mo lahat yan ha. Oo. Wala na. Sige, alisin mo! Wala na. Wala na. Oo. Pati yung asawa niya. Oo. Bakit? Anong dahilan? Bakit mo ginaganito? Anong kinakaingitan mo? Kasi nainggit lang ako sa kanila. Nainggit ka lang. Hindi ko tatanungin yung pangalan mo, basta gamutin mo Opo. Alisin ko na lahat. Alisin mo lahat Oo. Oo. Tinawagan kita para gamutin mo ng gusto Oo. Wala na. Sigurado ka? Opo. Anong ginagawa mo ngayon? Saan ka? No. Tagasaan ka daw! Taga-Bulili. Gamutin mo na Opo. Simula ngayon Opo. Sa pasaka po. Tinanggal mo na lahat. Opo. Yung asawa mo, ikaw. Sabihin mo kung ano naramdaman mo. Tanggalin mo rin Opo. Opo. Simula ngayon Opo. Wala na. Anong ginagawa mo ngayon? Di ba may karamdaman ka na yung dinigay ko sa tiyan mo? Opo. Wala na. Wala na. Sigurado ka? Opo. Alisin ko na lang. Alisin mo lahat yan Opo. Wala na po. Sigurado ka? Opo, lahat. Alisin mo lahat yung nilagay mo Opo. Wala na po. Muntik mo nang pinatay ito Opo. Hindi ka. Wala na. Inalis ko na. Inalis mo na. Opo. Simula ngayon, huwag ka nang babalik Opo. Katawan nito Opo, wala na. Wala na. Alisin mo lahat yan. Opo. Sige, pulsa mo, lawain mo! Opo. Hindi ka. Wala na po. Wala na. Sige, bilisan mo! Pulsa mo pa! Wala na. Sigurado ka? Opo. Tanggalin mo lahat yan Opo. Kain kita pagka binalik mo pa. Wala na po. Wala na. Opo. Wala na po. Walang mo yung nasa rin. Sige, bilisan mo! Wala na. Wala na talaga. Opo. Wala na po. Wala na. Wala na. Gusto mong ibalik ko sa'yo yung ginagawa mo? Gusto mo? Wag! Nakapinsala kasi kayo sa mga tao Pagaling mo na gusto ito Wala na. Sigurado ka na wala na? Opo. Wala na po.
Ano, siya, tinanggal mo na lahat. Wala na. Ha? Italis mo na rin sa asawa niya. Opo. Ha? Opo. Wala na po. Wala na. Wala na. Wala na. Mga lasong kayo sa buhay. Sige, gamutin mo pa! Opo, wala na. Wala na talaga. Diyos ni Abraham, Diyos na Jacob, Diyos ni Moises, Diyos ni Isaac, na pumupugod sa mga ulong ng demonyo. Hari walang pinagmulan at hari ng punong pinagmulan at hari ng lahat ng hari. Tisium, isium, sisum, tiksum, trinisim, tiknisim, oriksyon, purong tiknisim. Tignan na.